Tara naman kami sa Jollibee mga guys. Kakain kami ng aking mga pamangkin. Mapasko naman. Dito kami sa Divisoria mga guys. Patlaka. Kakain dito sa Jollibee mga guys. Ito ang pagsita. Aming tagal na panahon. Ay, siya. Diyan mo pagkakara di aki mo? Paano pa po sa December pagkataas ng bulit? Saan? Ay, dalawa na pa? Wala, yan na. Mahina talaga. Mahina po mga guys, dalawa pa lang. Ang kanyang anak ng ating pamangkin, kapatid ni. Ayan, dalawa na daw. Isa. Saan parte? Sa Cavite. Sama tayo kila ano? Auntie Jima? Ano mga Ate Jima. Jima namin, Jima ninyo. Kaya ba yun? Aga sa hindi ulit? Ah, mga guys, hindi ko alam daw. Sama tayo po. Oo. Pagaytay. Bale, magkapon tayo ngayon gagala mga guys. Kahit walang pera. Ayan dito. Ay na maglao. Ay, namanawag pa. Mahuli na manawag pa. Sobra naman ang nagpapayaman ka mga guys. Nagpapayaman ang aking pamangkin. All around ng Gipo? All around. Yun, magana pa. Mga guys, naiwan ang aking mga gamit nito. Hello mga guys. Yan. Napakalayo ng Jollibee data dito. Lagi na ako nagpupunta dito. Lagi ako pumupunta dito. Oo mga guys. Ayan na guys, ganda ng pamangkin ko. Ng asawa. Dinanay mo na sana. Ha? Nasa Cavite. Ate, pag-iwala ko lang sir, oh. Ah, nandoon kasama mo. Diyan kami tiyo paggabi, oh. Ano gagawin niyo dyan? Ha? Ano gagawin? Saan? Dyan. Ate, ganda mo dyan. Madami. Mga ganito. Okay, mga guys, mga repol yung mga repol. Ito. Parang magkapatid, parang office tayo mga guys. Nakatawa pa. Ito. Ay, puro mga guys. It's beautiful daw. Kalahin mo nga, maraming mga tagahanga. Nakakalak po ko maliit yung po sa banggi. Yan, maraming tagahanga. Pwede mag-video dyan? Pwede mag-video? Pwede sa loob? Pwede dyan sa loob? Pwede dyan sa loob? Pwede mag-video sa loob? Ha? Saan mo tayo? Dito na kami sa... Ito na lang ako sa malamig. Dyan, okay na kayo dyan, mga guys. Ha? Diba? Saan parte ang kain? Saan na? Pipila. Ano kakain. Tapos pwede doon sa taas kumain. Manok kita. Mga guys. Pwede mo na kita. Ito. Kain yan. Isa ko na lang. Kaya ako naman guys. Papakainin ko ito.
Mapabulong mo na. Bakit mapapulong ka pa ba? Mahirapan ang tandaan. Sa pagmamahal pa ba? No. Hindi na ako nagmamahal. Okay. Sarili ko lang muna. Ito na mga kapatid. Ayan ang aking Ang tibay, oh. ito, mga guys, dalawang anak. Pero, is beautiful. Ayan, oh. Ganda pa rin ito. Ilan ang kanakain? Kalahin mo yan, kala mo parang 18 lang. Ito mga guys. Ito, pamangkin ko to, asawa ng isa pa. Anak ko mga guys. Mag-ipag pala ito mga guys. Mag-ipag. Dalawa na daw ang anak ko. Ikaw ng kapalit. Ito mo sa. Okay. Ayan ha. Asawa sila. Ewan ko lang kung baka ang bawal dito. Sana hindi bawal. Wala pang bagal. Okay, salamat mga guys. Subscribe na po ang ating YouTube channel. Nandito po ako sa Divisoria ngayon. Umagang ito, good morning. Para na rin share po ang ating YouTube channel. Mahirap mag-vlog ito.